Sabi pa ng asawa ko guys, marami na daw rason na busy, busy. Ang hapdi naman nito. I don't usually wear sweater guys, yung mga ganito sa bed, pero this time it's really comfortable to wear sweater. So sabi ko ay suotin ko to oy kasi parang ano ba yung hindi ako panuhuton. Good morning pala guys. I'm cutting my habsibags, well my cat's food, turkey. Iano ko siya sa food nila. Ibigay ko muna to sa, look, this is the food of the cat, turkey, and saka yung wet food nila. Wet food, turkey. Ganito. Anyway guys, anong ginagawa nyo? Ngayon is December, ano na, December 7 na guys, I think. Ang dali ng panahon guys, no? As in. Come. Where is your sister, Misty? Ito yung problema siya, Misty. Ayaw makinig. Misty! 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 Misty, come! Come here, Misty. Here. Okay, come. Okay. Come. Come, that I can cut your nails. Tush. Tush, tush, tush. Yes! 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 Okay. Yes. Do you want some of this? Yes. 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 Ng mga ito. Si Misty, okay lang naman. Pero palagi niyang ginagrab yung paa niya. Pero itong si Dimples, gusto niyang kainin yung treat. Sabi niya, akin yan oh. Yung treats, akin yan. Come in, Rox. Ay, ang laki nitong asong to. Mas malaki pa sa akin. Mas malaki pa sa akin. Yes! Yes, yes, yes. Yes. Ay, naku talaga. Talaga naman talagang. Struggle nitong Roxy. Nito. Gusto mo? Gusto mo? Okay. Okay. Okay, yes. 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 Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Ay, naku, ang arte nitong bayana to. Gusto mo? Gusto mo? You let me do it. This one right here, this is paw. Okay? Good girl. Good girl. Good girl. Give me a paw. Give me a paw. Give me your paw.
Give me your paw. Sit up, Misty. Look, oh, good girl, Misty. Come here, Misty. Misty, come. Come closer. Sit up. Sit up. Sit up. Sit up. Sit. Good girl. Guys, anyway, katatapos ko lang nag-film ng look na ito. If you wanna know, it's gonna be in my other channel. And it's just simple, you know. It's my ready to party look. Ang ginamit ko is yung Morphe. Sobrang pigmented talaga ng Morphe. At saka yung lipstick na ginamit ko is Wet n Wild. Nakalimutan ko yung shade. Pero, wala naman silang maraming shade na dark. Wet n Wild, Mega Last, Catsuit. You would have no idea how big that would actually be. Hi guys. Tignan nyo guys. After eating itong lipstick na to, tignan nyo. Nakakatawa look. This is nakakatawa look after having lunch. Ang lips ko. Ano man tong lips ko? Nakakatawa naman tignan. Hi guys, sinusuot ko naman ito ulit. Kasi gustong-gusto ko at saka paborito ko ito guys. Aalis lang ako guys. Ayaw ko sanang umalis kaso kailangan. Gustong-gusto ko tong sweater na ito and pasensya na guys kung balik ako ng sweater kasi paborito ko to. At sobrang nagustuhan ko talaga tong mata ko guys. As in guys, lumalaki lalo yung mata ko guys. Yung I changed the lipstick. Ano siya? Ganun pa rin yung Wet n Wild Mega Last Catsuit. And so yun. Ito actually yung dalawa itong paborito ko. Ito at saka yung mas pinkish. Anyway. Sige, alis tayo. Okay. Nasasad talaga ako ito sa ano guys namin guys. Oy, sa ano namin ni Tami. Sa mailbox namin. Anyway, so may sasabihin ako sa inyo. Diba weekend, wala naman trabaho yung... Oh, ito yung sinasabi ko sa asawa. Gusto ko lang i-share sa inyo guys. Sinishare ko naman sa inyo lahat. Gusto ko sanang ano, yung kapatid ng asawa ko ba, gusto ko kahit weekend lang ba, dalhin ko yung biyanan ko sa sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Libre naman ako, okay lang naman. Pero gusto ko sanang i-drop sa kanila ba. Pero parang sabi pa ng asawa ko guys, marami na daw rason na busy, ganun, may ginagawa. Sabi ko dapat inaano nila kasi ayaw ko, di ba, yung paa ng matanda guys, kapag masamaran siya, bawal talaga. Kasi noon, palagi kong kinakat yung ng biyanan ko, yung kuko niya sa paa. Kasi hindi na niya makat so inaano ko siya noon na ako ang magkakat. Nung nasabi ng asawa ko na ano daw, yung magkakat, careful talaga ako magkat para hindi masamad yung biyanan ko. Pero ang nangyari, marami akong naririnig na pag makat na daw, pag you cut the nails, and then pagkatapos yung may nakat mo yung accidentally yung skin niya, mahirap na daw yun guys kasi tumutubo, mahirap na daw yun maghilom yung ganon, at saka diabetic pa kasi baka maputulan daw ng paa. So nag-stop ako para hindi ako magkasala ba kung simba ko lang. At ngayon nakita ko nung isang araw nang pumunta kami sa doktor niya, nang laki na ng kuko niya. Sabi ko sa asawa ko na ikaw dapat alam na nito niya, doon dalhin ko siya sa bahay nila at para makat yung kuko. What is wrong with my little man? So ang binili ko lang guys is yung dog food. Ito, pedigree, pinaano ko sa kanila. Ganito yung pinakain ko sa kanila. Pedigree. At iba't ibang klaseng canned food sa pusa. Paborito nila yung sa pusa, paborito nila is ito. Yeah, ganito, turkey. Look. Yan, paborito nila yan. Paborito din nila ito. Katatapos ko lang nagluto ng asparagus. Pero, yung video na yan ay already uploaded. Kasabay yung may
previous vlog para ma-add ko siya para makita ng mga viewer na gustong kumain ng asparagus. Ito siya guys, luto na siya. Sobrang sarap at ang bango. So, isa sa uli ko lang itong mga ginagamit kong kasangkapan. Nililinis ko lang itong mga ginagawa ko kanina. Yung garbage ng asparagus. Lagay ko itong garlic sa ziploc para ilagay sa refrigerator. I-feast time muna natin si Tami. Feast time natin. Asan ba yun yung asawa ka? Hello? Hello? Why you got a camera pointing at me? Hi. Hey, why is there a camera pointing at me? What are you doing in the bedroom? I'm dizzy. What are you doing? Cooking this all to post in the YouTube. You went to the regular grocery? Yeah. You just telling me to buy that one much. Yeah, I went over here because I need to cook the asparagus that I can add it into my vlog for next day for you know. Nakalimutan ko na may laundry ako. Ano ba yan? Ay, taba tayo laba. Continue. Madali lang naman kasi hindi ko naman siya ganunin. Kapag umuwi ako ng Pilipinas, gumaganon-ganon. Ang problema, mahilig ako sa laba guys. Wala akong reklamo sa mga ganyang laba-laba. Yung sa kamayin mo. Ang problema ko yun guys is matagal na kasi hindi ako naglalaba ng kamay. So, I remember when I was in the Philippines, winawash ko yung mga labahan ko at saka kami ng mga magkapatid. So, guys, dito guys, namumula at humahapdi later on, mga pagkabukas. Ay nako, ang hapdi guys, talagang ang hapdi naman. Lito, hapdi naman. Sweater ko. Alam nyo naman yung sweater ko, pabalik-balik. Hindi kasi marami. So, ang nangyari, pabalik-balik siya. At okay lang naman sa akin yan. Wala naman akong problema. Hindi naman yan, baka makamatay. Hi guys! I'm going to do insert shoutouts for this video. Hi to Myra Lampayan. Hi! Hi to Trudy Costalis. Hi lang ako kay Zia and Pards, JC, Dianosta, PJ, Candelaria, Siin. So, hi sa inyo. And also, hi to Josephine Albao at saka sa anak niyang lalaki na si Yusef. 10 years old daw siya. Hi guys! Thank you for watching. And also, hi to Ann Lobsar. Hi sis! Salamat sa panonood. At saka, hi sa kay Ronit Franco from Negros Occidental. Hi! Thank you guys for watching. Thank you all so much for watching. And I'm going to end this shout out now. Okay guys, continue watching my vlog guys. So, dapat labhan ko talaga siya para masuot ko ulit. Ang hirap pa palang magkalisod. Hindi niya alam yun saan yung dakidak-dak. Tignan nyo. Kunin niya yun. Dakidak-dak yan ito. Kunin niya yun. Kasi sabi ko, wag ilabas. Gahig ulo, Jud. Gahig ulo. Roxy, gahig ulo. You cannot this, okay? Night, come here, Roxy. Good girl, mates. At saka, andito yung bed nila, Misty. At Roxy, nilagay ko dito. Ilagay ko ito dito. Para dito si Misty or si Roxy. At saka para paminsan kasi matulog sila kasabay, matulog sila together, sometimes lang naman. Pero nilagay ko itong puti na ito kasi gusto din nila yun. So, okay, good girls. You behave, huh? You have your own bed. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Maaga ako bukas. Without the dog bukas kasi kukunin ko lang yung biyanan ko. So, yun. So, anyway guys, bye-bye. Good night guys. See you tomorrow. Bye. Good night. Hi, Mitch. People are asking, how did you do that, Mitch?